Kalahating metro ang taas ng tambak sa tatlong pangunahing kalsada sa bayan ng San Luis sa lalawigan ng Pampanga. Ngunit matapos ang malakas na ulan nitong ika-10 ng Setyembre, maladelubyong putik ang tumambad sa mga residente. Kaya naman, ilan sa mga estudyante hindi na makapasok sa eskwelahan at mga motorista hindi na makadaan. Si Angelica Simpao ang may balita. Ito ang bagong tambak na kalsada na dapat sana'y magbibigay ng malaking ginhawa sa mga residente ng Barangay Santa Cruz Poblacion dito sa bayan ng San Luis, Pampanga. Pero naging perwisyo ito matapos umagos ang tubig baha na may kasamang putik paloob sa mga kabahayan. Halos makalahati na ang mga bahay sa tabi ng kalsada sa Santa Cruz Poblacion dahil sa taas ng tambak na para sa road elevation na proyekto ng DILG at lokal na pamahalaan. Dagdag pa rito ay ang pasakit na dulot nito dahil walang harang na ikinabit ang mga kinauukulan, kaya umaapaw at pumapasok sa mga kabahayan ng putik. Tumambad sa CLTV 36 News ay ang putik na hindi na rin makaya ng tsinelas o kaya'y botas. Inirereklamo na ng mga residente ang perwisyo at pinsalang dulot ng gumuguhong tambak tuwing umuulan. Pasado alas 8 ng gabi, ika-10 ng Setyembre, ginising ng putik na may masangsang na amoy ang mga residente. Ayon kay Danilo Araneta, residente, pagod at puyat ang inabot nila dahil sa mga umaagos na tambak na ito. Oo, naglimas kami tsaka nagwales-wales para hindi kami madulas. Yun po, tsaka yun lang yung inano namin, wala na kami magawa, siyempre andun na. Perwisyo ang dulot maging sa mga estudyanteng dapat sana'y papasok ngayong umaga. Yung iba nadudulas, yung mga nanggaling sa trabaho, tapos yung yung nag-aaral. Yung mga sakyan hindi naman po pwede silang dumaan dahil yung lupa medyo maano yung gulong nila, hindi makakadaan man. Pangamba pa ng mga residente kapag pumasok na ang bagyong Lani sa Philippine Area of Responsibility, inaasahan nilang mas grabe pa ang kanilang maaaring maranasan. Bukod sa Santa Cruz Poblacion, kabilang rin ang Barangay Santo Tomas, San Sebastian at mismong harap ng munisipyo ay mayroong ganitong sitwasyon. Depensa naman ng pamahalaang panglokal ng San Luis, Pampanga. Kasi ina-upgrade namin yung tatlong barangay yon para makaiwas na kami maiwas na sana itong town proper do sa pagbaha. Yun ang purpose talaga ng project na yan. Paliwanag pa ni Mayor Asyong Macapagal, isa itong proyekto para maiwasan ng paglubog sa mga pangunahing kalsada sa bayan ng San Luis. Bago naman namin ginawa yan, nag-usap kami ng mga barangay captain dyan. At meron naman kami nakalaan na pondo para sa pag-aayos ng kanilang kung ano yung mga dapat ayusin sa kanilang mga yung papasok sa sa mga garahe nila. Meron kami. Pinag-usapan na namin yan. DPWH at Municipal Engineering Office ang nag-design sa elevation ng kalsada na 1 metro ang itataas. Karating ng Pampanga River ang bayan ng San Luis na madalas dalawin ng tubig baha tuwing lumalaki ang tubig sa ilog kapag umuulan. Higit 15 milyon ang halaga ng proyektong ito mula sa Department of Interior and Local Government, Assistance to Disadvantaged Municipalities. Hiling naman ni Mayor Asyong Macapagal na konting tiis lang umano muna ang mga residente dahil naunsyami ang proyekto dahil sa pag-uulan. Pangako naman ng kinauukulan na matatapos ito bago mag-Oktubre. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.